Dapat yung doktor. Tinungan man tani mo. Palukso. Oh, lukso. Lukso. Sayaw. Sayaw. Lukso. Sige, magbata pa tayo. Sakalipa. Sige, lukso. Lukso. Ba. Ang sarap man yun. Alam ka na. Suralin niya si Mamita. Hindi na makulig yan, son. Hindi na ako makulig yan, son. Hindi na ako makulig yan, son. Vaccine. Vaccine. Pagdako, vaccine yan. Ala. Vaccine, hindi vaccine. Tuluan na taga-vaccine, Min. Hello. Hello, everyone. Hello. Uy. Hello. Uy. Mom. Mom? Who's that? Huh? Have Skinny nose daw. Skinny nose, yun is Susay. Skinny nose. Pang ano daw po. Ano dili kay. Di ba dako pa man siya feeling? Tata. Kau jadi una ang nasa bantay-bantay, nagkagod-kagod, kailangan ka dili. So, maunang, dili yun ka dapat sa Amerika para makita mo ang iyong pamangkin, di ba? Mas baybayan nila. Hello? Ayaw ka rin. Wala na mo. Ay, bira ha. Kada biraan. Ganda ng smile talaga. Priceless. That's the word. Basta sa inyo, magkatawa rin siya dito. Kailan naging Dito siya hindi ko pa uli ni Clara sa Pilipinas. Parang kita dito nilulumaning na hindi na ako mauli. Inalolo? Dili na ulit, Tibawa. Yes! Hindi na ako uwi. Naalam mo, gusto niya naging siya. Kasi pinapauwi na niya ako. Sabihin mo, hindi na ako uwi. Ha? Dito na akong tira. Wala na palitan na Dahil nang itsura ni anak. Buro putangan mo kung ano ka sa siguro. Dahil nang itsura sa anak. Oh, Mr. Papa's there. Ading. Ano ay naghawa? Yes. Ay naghawa. Abi ni mo sa Dilukam, sarap din. Ay, yes, lagi. Download ManiPay now using this QR code. ManiPay, the new e-wallet, can be used for cash in, cash out, and online payments.